ano niya, feel na to, mura gidaog-daog na kayo ta sa kapanahunan, gidaog-daog kayo ta sa... Pero sakto ang sinabi ni Sir na pagka na hibaw ka sa panghitabo pod sa uban, makaingon ka nga napagyud ay mas bugat ang ilang ginapasan kaysa sa ato. So, karon ni maong adlaw ato tas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Si Reverend Apolinario Ramos, ningon siya nga, naanad siya tanaw og reels. Nya, mas daling ma-memorize o daling masabtan. Ako pod, sigog tanaw og reels ba? Nya, akong reels kay sa kauras, medyo kapin sa haon man tawo. Okay, so if you have your Bible with you, matutas pagpaminaw. So, ato sang palakpakan ng Dios, mga igsoon. Praise God. Nato yung mga Biblia, let's open our Bible in 1 Corinthians chapter 14, verse 40. So Bisaya maning akong Bible na may King James are. Kanang King James atong gamiton day. Sige. 1 Corinthians chapter 14, verse 40. Akong gihangyo ang tanan sa pagbarog. Let's all stand. So, ingon ang 1 Corinthians chapter 14 verse 40. Kinahanglan ang tanan, buhaton ninyo sa husto o sa mahusay nga paagi. Usbon nako, kinahanglan ang tanan, buhaton ninyo sa husto o sa husay nga paagi. Dire ningon siyang let all things be done decently and in order. Magpray ta. Heavenly Father, we thank you, Lord, nga hangtod karong adlaw buhi pa kami. We pray, O God, nga sa pagpadayon sa among kinabuhi, i-direct me o Ginoo sa imong mga pulong. Ang among mga decisions, ang among mga lakang sa kinabuhi. Tabangi kami, nga buhaton namo ni nga walay panahon nga mausik because giyahan mi sa kaalam sa imong mga pulong. Of course, Lord, di gyud namo madaog. Di namo makaya sa pag-apply imong ang imong pulong. Kung wala ang imong balang espiritu maglihok diri namo. So we pray nga hatagan mig kusog, kadasig, kalipay ug gugma sa imong balang espiritu sa pagbuhat ug pag-apply gayud sa mga pulong among madungog gikan kanimo. Lord, I pray nga kaming tanan, apil ko nga magwali sa imong mga pulong. Mahimo ming subject, Ginoo, maigo gyud mi. Kami gyud ang sentro kaming tanan. Walay makalikay, Ginoo. Ani nga panalangin. This is our prayer. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Ako ni siyang nawali na sa nang labayng panahon mga igsoon. Kalimot ko sa title. Pero basig maora ni ang title. Basta kay nalimot ko, God is the God of order and peace. Pagka na ay disorder, kana problema na siya. Ingon ang Isaiah 9:6 nga gihatag kanato ang batang lalaki. Nya tawgon siya Prince of Peace, si Ginoong Hesukristo. Siya ang kalinaw. Naa niya ang tinud-anay nga kalinaw mga igsoon. So, kung wala ka diha sa Ginoo nakafocus, kung wala ka diha sa iyang mga pulong nakasulti mo nang magkaguliyan ka. For me, naanad na ko nga dauton unsa, di ko magtagad. Because kabalo kong ug mobalos ko nila parihami. So, natoy gipost sa Facebook nga dili na i-prove sa cheetah. Mura siya iring mga igsoon nga puntik-puntik ang iyang. Dili na niya i-prove nga mas kusog siyang mudagan kaysa sa mga iro. Pagbuto, dagan ng mga iro, ang cheetah, nagpabili na siya. Kabalo naman siya, kinsa siya, kita pod. Kalma ka diha. Because mabuking, mabawaan ta. So, mao ni ang atong hisgutan karon mga igsoon. God is the God of order and peace.
Sa barangay na tayo gitawag og badak. Badak ba yan na, Kuya Roger? Badak nang ako nadunggan. It's about peace and order sa barangay. Dapat na ay peace, na ay order. Sa ato ang balay, kaning among balay, dire lisod kayo ning order. Importante na lang natay peace. Kay we are living with the rats and daghan ming silingan na ni. Mga tike, mga atong niaging adlaw na stress mig panggukods mga ilaga. Sakpan ginamo sila, gaawa sila tanan. Lisod kayo kay nami sa budiga gapuyo. So, order. Sa ato nga balay, na ay order. Moingon ang papa, mauni, o kamong mga anak, mauni, o mauni ang atong buhaton, mauni. Pagka di na masunod, magkaguliyang na siya. Sa church, ang church na ay peace and order. Na ay peace and order sa church. Nga, hanayon ginato, mauni, munang i-guide ta. Magdala tag tumbler, o atong kaugalingong tubig, kay uso ning ubo, uso ning sipon, ang mga bata magbanos-banos. Next Domingo, next Sunday, maorga po ning announcement, dala mog tubig. Kay 40 years, Jeremiah preached the word of God 40 years. Bisan iyang amahan nga pare, wa naminaw niya. Arita parking. Nay order. Sabi dito, oh, mga papa, mo ni itong buhaton, mga mama, mo ni, or mga young people, mo ni ang order, mo ni ang i-organize. Pero naman po mag-organize pug ila. So, disorder na dayon. Disunity na dayon. Division na dayon. And what else? Sa atong kwan, sa atong nasod, kinanglan tag peace and order. Look at that. Nay balaod, peace and order. Pero even ang pinakataas nga opisyal, ang mga habog nga opisyal sa atong gobyerno, nagbangi sila, nagbunggo sila. So walay peace and order. And mo ni legacy ni Kuan. And even sa atong kaugalingong kinabuhi, you know what? Sige kog paminaw, every time nga, pag naglalaba ako, sir, nakalimutan ko ulit. May ano pala? Order pala ngayon, tapos di maintindihan. Paano magka-order yan? So, Tagalog na lang para makaintindihan lahat. Huwag nyo na alalahanin kung Manny Pacquiao or Duterte yung Tagalog ko. Okay? Kaya sa sarili mo, dapat may order. Yung magkaroon ka ng, parang, yung time mo, yung time management mo. Dapat meron ka niyan. Pag wala yan, disorder na agad, busy ka, pero di ka productive. Tama? So, sabi ng preacher, kay mga maglaba ko, mamaninaw dyan ko gwali. Hindi yung nagpapakain ka, ayaw mo rin kumain. So pag naglalaba ko, may ginagawa ko, nakikinig ako ng mga preaching. Ang sabi ng preacher, you can lose your money. Spend mo lahat ng pera, meron ka. Pagka next day, makakahanap ka rin kasi masipag ka, nagtatrabaho ka. But if you lose your time, kung panahon ni mo ang sinayang mo, hindi na yan babalik. Hindi mo na yan makikita uli. Anong araw ngayon? Anong pizza ngayon? November 1. November 1. Ang advance. February 1. Magbibigay ka na naman ng heart, ng teddy bear, ng chocolates, ng flowers sa mahal mo. Pero di ka makapagbigay sa church ng flowers. Thank you sa nagbigay ng flower. So November 1, February 1 na ngayon. Pagka sinayang mo tong araw na to, wala ka ng February 1, 2026 sa buhay mo. Bukas. Kaya dapat meron tayong order. May eksaktong plano sa buhay natin, sa bawat isa. Yung kayong mga kabataan, mga young people.
I-order nyo. Ito mula 16 hanggang 20, college life ko to. Hindi yung college life ko to at saka barkada at saka bisyo at saka 5 sugar daddy. I-order nyo, planuhan na ninyo og ayo. Pagka di na magplano, magka-problema na siya. Because God is the God of order. Now, trace nato ang context ani. Nganong nisulti si Paul ani ngadto sa Corinthians? Because ang Corinthians, mga igsoon, 3 times ning gi-address ni Paul. One of the church nga gipioneering ni Paul. Paghawa na ni Pablo ani, dunay labihang daghanang problema ang niabot ani nga church. So, di ta ganahan ng leader sa church kay mo na di siya mga desisyon mo. Samot jud og leader. Muna ibutang natos tong una. Paghawa ni Paul, of course, may mga leader dito. And sa maong kapanahonan, naaning agnosticism nga mga pagtudlo, mga false teachers and so kung naay sila yung mga false teaching na nadawat, 99% na yung application nila sa buhay, wrong din. Kaya pagka nakikinig ka ng word, dapat talagang malinaw mong naiintindihan ang katuruan ng Diyos para hindi malabo yung pamumuhay mo. Sabihin na ibang tao, Christian pala yan? Parang hindi. Bungangira kasi. Problema yan. So, dapat maintindihan na to. Then, naan nila ang gitawag og division. Grabe ang ilang division. Sabi nila, doon ako kay Apollos, doon na ako kay Paul. Ang yung mga self-righteous naman, bahala kayo kung saan kayo. Doon kami kay Lord. Grabe ang ilang division. Isa pa, ang ilahanga kanang kahakog. Imagine na itong ilang mga mag-communion sila mga kapatid. Yung iba nalasing na. Yung ibang busog na busog. Yung iba naman, pagdating nila, wala na. Asa na? Ubos na. Hakog. And immorality. Imagine na ang ilang immorality. Si Paul ang nag-pioneer aniha. Hindi si Jonas Karch. Si Paul. May problema ang church. Kung gusto nyo ng church na walang problema, maghanap kayo doon sa bituin. Or sa under, dito sa ilalim sa dagat na kauban ni mo si Kuan. So, grabe ang daghanang problema ang church. Ngayon si Paul, wala siya sa nagka-problema na ang church. Gi-address niya, sinulatan niya, gisulatan niya ang church. Nga, gi-address niya ang division sa church, ang immorality sa church, ang corruption sa church, ang character sa church. And finally, he said, let us do all things, or let all things be done decently and in order. Yan ang sabi niya sa church. Kaya ako nagtatagalog ngayon kasi sa chapter 14, ang sabi niya, pagka hindi nakakaintindi, dapat may mag-interpret. So mga Bisaya, intindi lahat ng Tagalog. Mahilig sa drama eh. Nanonood ng Cardo Dalisay. Natapos na yung buhay ng silingan nimo. Yung Cardo Dalisay hindi pa natapos. Nung natapos na, pinalitan ng Batang Quiapo. Hindi matapos-tapos. Kung dili siguro gwapo, ano yung mga lantaw? Buti na lang kamukha ni Pastor, daghang lantaw. Dirita, ang naabot ta diya. So, muna ang iyahang gisulti. But listen to this. Ako ning basahon, and please understand. Sabta gidugayo intindihan. Bahala ka diya. Verse 26 ta magsugod. Bisaya muna ha, para magkaintindihan tayo. Kukuha tayo ng 2 bersikulo dito, tapos lipat na tayo. Kahusay diha sa simbahan. Kabalo ko, ang simbahan nanay kaguliyang. Og dili ganahan ang uban ani og kahusay. Munang maggama pod og kaugalingong paagi unsaon pagkinabuhi. Next, sa atong panimalay do na tay problema.
At isikatawo, doon natay, sa eskwelahan doon ay problema. Sa disagreement, bisag asa ni nani siya. So, mag-isgot na ganing kahusay sa simbahan, or peace, or an order of the church, family, home, kanang ato ang workplace, or government, paminaw og ayo. Ingon diri verse 26. Ang gipasabot ko mga igsuon mao nga inigtigom na ninyo ang uban mag-awit, ang uban magtudlo, ang uban magwali. Look at that. We have different gifts and offices. Hello? Kung puro na tayo pastor lahat, sino na makinig? Kung puro doktor lahat, sino nang magtayo ng bahay mo? Ningon dito sa church, magkaiba, iba-iba ang mga gawain nila. Yung gifts nila, ang ilang talent, lahi-lahi. But doon na sila'y usa katumo, nga mao ang himayaon ang Ginoo. Ang ngalan sa Ginoo ang itaas. Amen. Ang uban magsultig lahi nga pinulungan. Daw magsulti tong kuan. Mayon na anyong haseyo, mayon tong uban. Oh, maayong gabi di ba? Nay mo interpret. Kay guwa ka sabot na anyong haseyo, imo na uno si anso. Then, ang uban magtudlo, ang uban magwali, ang uban magsultig, lahi nga pinulungan, ug ang uban gayod maghubad sa kahulugan ni Inil. Look at this. Sa church na ani siya mga gifts. Ug kinitanan mo function, malig-on og ayo ang church. Sa ato pong panimalay, kung ang anak galungag, ang bana dito nang labatong manghod, ang inahan ng hinlo, kung sila tananaglihok, kung nag-function tanan, strong kayo, grabe kayo. Kamo mga anak mo na, sobrang ang galing natin mag-selfie sa mga mama natin. Mama, post sa Facebook, Happy Mother's Day, Happy Birthday Mama, pinaka-the best na mama ka, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Tapos, Mama, I thank God na ikaw talaga yung nagiging mama ko. Pero hindi na uutusan yan. Hindi yan naglalaba. Hindi yan nagluluto. Ganon din sa church. Ganon din sa government. Halimbawa, kuha ka ngayon ng mga tanod. Ano yung tanod sa Tagalog? Tanog pa rin? Kuha ka ngayon ng mga pulis. Tapos ang gagawin lang nila, example lang ang gagawin lang nila, tanggap na kay tanggap sila sa ilang sahod, pero hindi nagtatrabaho. Ano yon? Diba? Wala kita dire. Kada wali, preach. Sige ito. Amen. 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 Wa naman gi-apply. Di ba lisod? So ganun din sa church, sila lahat may function. But Jesus said, the word of the Lord, gisuwat ni Apostle Pablo, he said, do it orderly, decently, and in order. Dapat gawin nyo to na hapsay. Ano nga sa Tagalog yung orderly and this? Bahala kayo sa buhay nyo? So, muna'y gisulti ni Apostle Pablo. Then ingon siya sa verse 27, kung adunay magsultig lahi nga pinulungan, kinahanglang duha or tulo, lamang. Dugaya, magatinuora, no? Na nagsultig English, i-translate og Korean, usa pa i-translate og Bisaya, usa na to masabtan. Lisod kayo, no? So, tayo dito, nakakaintindi ng Tagalog, Tagalog na lang lahat. Nakaintindi din tayo ng konting English, so English din. So kung Bisaya, ayun na, wala na, may di na makaintindihan na. So sabi ng Bible, dapat na mo translate. How you will agree? Unsaon nimo pag-uyon? Kung wa ka kasabot. Ingon diha, no? Magbanos-banos ang pagsulti sa lain ug lain ang maghubad. Apan kung walay makahubad, kinahanglang pahilumon diha sa inyong pagsimba sa
o pasultiha sila ngadto lamang sa ilang kaugalingon ug ang Dios. Halimbawa, nag-preach ako ngayon ng Chinese lahat, hindi kayo nakakaintindi. Productive? Walay pulos, di ba? Walay pulos. Kaya nga, ang ibig kong sabihin, kahit nagkakaintindihan tayo sa salita, pero sa puso at isip, malayo, nagsisigawan tayo. Right? Sa akin ang asin. Ito. Magsigawan yan, hindi nagkakaintindihan eh. Sabi ni Lord, order, decently. Then, ingon niya sa verse 31, humno na ko nagbasa. Mahimo nga kamong tanan magbanos-banos sa pagsulti sa mensahe sa Dios, aron ang tanan makakaton og madasig. Ang hiya sa pagsulti sa mensahe sa Dios kinahanglang ubos sa pagpugong sa nagsulti. 33, tanawon 33. Sabi ko, may dalawang verse tayong kukunin dyan. Verse 33, kay ang Diyos dili Diyos sa kaguliang kundili sa kalinaw. Asa na? Verse 33. Ingon ang verse 33, for God is not the author of confusion. Kung ngayon na kag confusion, kalibog. Kamo karon kabalo kung naay sitwasyon sa imong family, sa imong kinabuhi, or sa atong mga isig katawo, nga naglibog tag di ta kasabot nila, sila di kasabot nato. Ang pangutana, iya na sa Dios? Mangutana ko, iya na sa Dios? Dili man di ay nganong mo patol man ka, nga di man day na iya sa Dios. Why? Sa mga butang nga dili nimo gi-accept sa imong kinabuhi, at least you must know. Hibaw-on nimo na. You must know that thing sa imong kinabuhi. Aalamin mo yan. Kaya kana sa social media ang daming magde-debate. Mga religion nag-aaway-away sila. Pero ang problema, yung alam lang niya sa kanya, hindi niya alam yung side ng iba. Kaya lahat ng tingin niya sa iba, mali agad. Siya lang ang tama. Kahit di mo yan accept, dapat alamin mo. Kung sino pa yung ang babaw ng pag-iisip mo, pa yung magdebate-debate. Walay acceptance. I mean, wala ni mo sabta pag-ayo mga igsoon. Dili si Lord. Bisan kini mga relihiyon karong gaaway-away, gatuo mo iya na sa Ginoo. Sabi ni Lord, go to the world, preach the gospel, make disciples, baptize them. Mo ba na ilang gibuhat? Dili. Gahimo, hinoon sila og kalibog sa mga tao, confusions. Pag nagpunta ka ng plaza, may nagdidebate doon, tanungin mo yung mga nakikinig doon. Sabihin mo na, blessed ba kayo? May naintindihan ba kayo? Wala, sir. Nakaaway-away lang yan sila. Mula pa noon, sir. Di ba? So, dili na iya sa Diyos. Kaya pag ako hasulon ko sa laing tao, kabalo kong dili na iya sa Diyos, masakitan tuod ko, tinutong giingon niya, pero dili na ako natagdon. Di ko suga ako ng tagdon, kapailang pariho lagi mi. In fact, pag Christian ka, mupatol ka, ikaw ang mas immature. Butang nas imong huna-huna. Sakitan ka kung masakitan ka. So, nga naman, for God is not the author of confusion. Hindi siya ang naglibog. Kanang naglibog sa Tagalog, ano yan? Gulo, naglito, kalituhan. Di yan gikan sa Panginoon. Pero aalamin natin yan mamaya. Ito pa, but of peace, ang sabi niya, ang Diyos natin ang nagbibigay ng kapayapaan, order, sistema, magandang sistema. Next, as in all churches of the saints. Ito din yung sulat ko. Ito din yung pinaabot ko sa ibang mga churches. Na dapat gawin nila ang lahat na order, decently.
Minsan mga igsoon, na-invite ako ng church. Nag-praise and worship sila mula 9 a.m. hanggang 1 o'clock. Tapos linapitan pa ako, Pastor, wag ka nang mag-preach, nag-perform na ang Holy Spirit. Tapos may mga unbeliever silang in-invite kasi sabi nga, i-evangelize. Yung mga unbeliever, gutom na umuwi. Ang sabi nila, nangabuang sila lahat. Tanaw sila, libog eh. Na nag-speak in tongues na dasmaga na ng mga instruments. Wala na, galibog na mga tao. Wag sila gospel nga nadawat. Yung mga young people, attend tayo ng camp, sabi ng preacher, come in front if you want to be used by the Almighty, come in front. I will pray for you. Pag layhan, tumba tanan, hilak o gayo, pag uli, di mautusan. Ganun pa rin. Tapos umaaten pa, oy, Bible month ngayon. May gathering doon. Di naman nagbabasa ng Bible. Disorder yan. So, ang tanang simbahan, dapat na order, niya buhaton ang tanan. Kaya ang naitabo magod aning Corinthians, palabuanay na sila, gidiscredit gani nila si Paul mo nang gisulatan sila og 3 Corinthians. Actually, ang 2 Corinthians, ito yung 3. Because nawala yung pangalawang sulat. Ang 2 Corinthians, pangatlo na to na sulat ni Paul. Ang sabi ni Paul, kanang mga nyan dyan na nag-discredit sa akin. Oh, ito yon. Ito ang nangyari sa akin. Ilang bisis ako nalunod, pinalo ako, imprisonment for how many times? Kung sino pa yung maraming nagawa, yun pa yung kinakawawa. Yung ginawa nila kay Paul. Kaya in-address ni Paul sa letter. Sabi ni Paul, do it decently and order. Ganon din sa mga gawain natin. Kamu mga estudyante, do it decently and order. Huwag yung nag-aaral ka, tapos barkada, lahat, meron ka. Disorder yan. And remember this, take note, take note. God is not the God of disorder. He is the God of order. He is not the God of confusions. But listen to this, kinanglang makasabutan eh. Diretso ta sa verse 14, ingon siya. Kinahanglan ang tanan buhaton ninyo sa husto ug mahusay nga paagi. Do it right and smooth ba? Kanang wa kay problemahon diya. Verse 40. Sige. Let all things be done decently and order. Pinagplanuhan, inupuan, pinagpray. Hindi yung basta-basta na lang. Kaya sa amin, pagka naglaag kami, walay plano kasi hindi yan matuloy. Yung pag nagplano na ito, yung worship team, sabi ko, Levites, worship team, sige, set kayo ng araw, nakalabas na labas na mga papa, labas na mga mama, yung mga young people nakapag-outing na, yung mga workers, di pa. Kaya sabi ko, mag-set kayo. Ay, di ma-set. Sabi ko, end of the world pa yata sila Sabi naman niya, may schedule ako. Ay, ang gagawin na lang natin, diretso na. Kasi pag pinaplano ng maayos, hindi natutuloy. Pero hindi ibig sabihin na pag may gagawin ka kay Lord, para kay Lord, hindi mo na planuhin kasi He is the God of order and peace. Sabi niya, do it decently. Amen? Buhata, nga dili nang magkaguliyang, magkagubot, decently, do it decently, do it decently. Ayaw nang magkaguliyang, ayaw nang magkagubot. Genesis chapter 11 verses 1 to 9. Daghang preacher ani, nga ang Diyos ang pasanginlan nila,
sa kagubot. Ano yung pasanginlan sa Tagalog? Ang daming preacher na ang pinagbibintangan nila sa confusions, di pagkakaisa, di pagkakaunawan, ay ang Diyos. But listen to this. I-digest natin to, imbestigahin natin to, pag-aralan natin to, upuan natin to, hanggat sa maintindihan natin. Dahil hindi lang sa mga nangyayari, sa mga tao doon sa chapter 11 ng Genesis, nangyayari ang ganito. Nangyayari din to sa buhay mo, sa buhay ng mga Christian, sa family ng mga Christians. Look at this. 1 to 11. And the whole earth was one of language and one of speech. Isa lang ang speech nila. Di na kailangan ng interpretation. Sino dito ang pamilya na bawat member paiba-iba yung magkaiba yung language? Yung husband Chinese, yung wife Pinoy, yung anak American, yung panganay ay yung bunso Indian. Meron? Lahat tayo pareho? Parehong Bisaya? Tubag mo harong mahumanta. Bisaya imong papa? God. Imong mama? Imong mga igsoon? Ikaw? Bisaya tanan. So, sure, nagkakaintindihan sila. Tama? Hindi ibig sabihin puro sila Bisaya, nagkaintindihan sila. Kasi pag sabi ng papa, maghugas ka ng pinggan, naglalaro ng cellphone. Confusions yan. Hindi yan galing kay Lord. Kaya pag Christian ka, dapat alam mo. Nung nasa ministry ako, nasa ministry ako, intense yung talagang ganito ang gusto kong gawin. Dapat may Bible study, may prayer meeting, mag-discipleship ako, mag-Bible study ako. Iniwan ko yung asawa ko, iniwan ko mga anak ko, yung mga gawain sa bahay, siya lang, yung pag-aaruga ng mga kabataan namin, siya lang. Confusions pala yun. Hindi yun for the Lord, my priority, ang pinaka-first ministry na ako, asawa ko at mga anak ko. Kaya nagsuri ako sa kanya. For how many preaching na nag-public apology ako sa kanya? Bahala mo, dili mo. Because yung asawa ko, yun yung cook sa bahay namin, security guard ng bahay namin, labandera sa bahay namin, lahat ng profesyon nasa kanya. So nagsuri ako. Kaya bago ako nagpunta ng maglaro ng basketball, pabuutan-buutan na yun, di ba? Amen? Inga na, ason, noon sa day, kason. Order ba? Unahin mo na yung sa bahay bago sa labas. Yung ang galing mo sa labas. Yung kayong mga kabataan, ang galing nyo sa school, ang galing nyo sa church. Tigas naman ng ulo nyo pag nasa bahay kayo. Yung parang ang hinhin mo, pagkaarap mo si Pastor, Pastor, bless. Nung nandun na sa bahay, Mama, bakit di ka nagsaing? Disorder ka na kay disorder. Bantayin na. So, nasila'y one language. And nasila'y one speech. Love, one mind, one heart. Pag sabi, akin ang martilyo. Ito. Nagkaintindihan sila. Gabas. Gabas. Next. And it came to pass, as they journeyed from the east, they found the plain, the land, Shinar, or Shinar. So, ano na pagbasa? China, bahala mo diya. And they dwelled there. Usaray lang pinulungan. Gikan sa kaliwatan, sa tulo ka magtiayon, si Ham, Shem, and Japhet. Usara ang ilang language. Kay gikan na sila sa usa ka pamilyang nag-survive after the universal flood. Nisanay sila og ayo, nidaghan sila og ayo. Magkasinabtanay lang sila. And then, nipanaw sila, nakita nila ang dapit sa Shinar. Sabi nila, wow, ang ganda dito. Wow, wag na tayong bumalik sa Cavite, dito lang tayo sa Bohol. Sila to, no? Example lang, no? So, doon na sila tumira sa Shinar.
Next verse. Ang sabi ng verse 3, and they said to one another, let's go. Let us make brick and burn them thoroughly. And they had brick for stone and slime had deformed mortar. Gahimo silang mga bricks. Gahimo na sila yung mga materyales, mga hollow blocks. Ay, unsa nang ilang hollow blocks ato karon. Naana sila gipangmugna mga igsoon. Next verse, ingon ang verse 4. And they said, go, let us build us a city and a tower. Gagawa tayo ngayon ng siyudad, ng city. Butangan nato tore, whose top may reach unto heaven. Kanang muabot yun sa kapanaw-panawan. Kasabot mo na. Muabot yun dito, kanang taas, kaayo. Tingnan mo yung Dubai. Nagtayo sila ng pinakamahabang building. Nung hindi na matapos, gibaligya nila. Ang lapad ng disyerto, pwede mong ihiga. Ba't pa gusto mong pataasin para lang sabihin na nasa iyo yung pinakamataas na building? Nung hindi na natapos, bininta. Kaya nga na sila. Nga naman, world of record. We will, saan mailado. Ma-fame, maila sila. Ang ila, musikat sila. Guinness World Record. And let us make us a name. Gagawin nila na yung mga taong yan, grabe yan sila. Yung pamilya na yan, grabe yan sila. Yung tao na yan, grabe yan sila. Gusto nila ng ganon. Gumagawa sila ng kanilang pangalan. Diba? Tayong mga Christian, pag may ginawa tayo, ang ngalan lang ni Lord ang itataas natin. Kaya pag sinabi, ang galing naman ng nagawa mo, glory to God. Kasi kapag hindi niya ako binigyan ng pandinig, pang makakita ko, pang makasulti ko, makalakad ako, makaliho ko, wala akong magawa. So glory to God. Pero look at them. Kailan nangyari ang confusions? Nung one language pa sila. Kung kayo nagkakaintindihan kayo, pero yung ginagawa nyo ay para sa inyo, confusions na yan. Confused na kayo. Sa following verses, ang sabi doon, gi-confuse sila ni Lord, but actually, confused na sila. Hindi na sinabi, let's do it for the Lord. Let's do it in the name of the Lord. For the glory of God. But sabi nila, gawin natin to para tayo'y magiging sikat. Mag-77 millions ang followers natin. Kaya kayo, gumagawa kayo ng ganyan, tapos tinecheck nyo, ilan ang nag-like. Uy, hindi nag-like yung ka-churchmate ko. Hindi nila ako love. Hindi nila ako mahal. Hindi sila nagsusuporta sa akin. Pero pag verse yung gipost ni mo, mag-amen ako dyan. Ba't naman ako magsusuporta sa iyo? Ganyan-ganyan ka lang doon sa... Ang galing. Ang galing. Sabi, meow. Wow. Di ba, mga anak? May nag-audition na Indian, tapos yung tawa lang ang ginawa niya, nag-famous siya. Hindi man lang siya, nung magsimula siyang parang kakanta ataya siya, parang sabi niya, sige na siya katawa, sikat siya. Lahat ng reels may ganun na. Usap na po siya. Yung ala, di ba? Balik na tayo dito. Sabi niya, whose top may reach to heaven, and let us make us a name. Nung sa Bisaya, mga igsoon, ang sabi ng Bisaya sa verse 4, unya, maingon sila, karon magbuhat kitag syudad, ug may turing nga sangko sa langit. Himo antang bantugan ang atong ngalan, aron dili kita magkatibulaag sa tibuok kalibutan. Kinsay himuon nilang bantugan? One language sila, nagkakaisa sila, pero yung ginawa nila, yung pangalan lang nila.
para sa fame nila, for their own glory. Kaya sabihin mo, wow, hindi basta-basta yung pamilya na yan. Hindi basta-basta yung mga taong yan. Hindi basta-basta yan sila. Biruin mo sa kanila ang pinakamalakas na missile. So, ito yung plano nila. Let us make ourselves fame. Sisikat tayo nito. Then, next verse. Sunod nga verse. And the Lord came down to see the city and the tower which had the children of men builded. So kitanaw sa Diyos, nakita sa Diyos. Ano mang gawin mo, ano mang motibo mo, bakit mo yan ginawa, para saan yan, alam na alam at nakikita yan ng Lord. Kung yan ay nakakalugod sa Panginoon, then good. At kahit ba naman nakakalugod yan sa Panginoon, pero ginawa mo yan, hindi sa timing ng Panginoon, naku po, sisirain yan ni Lord. Magkakaroon ng confusions. Lagi ko iniisip, mga kapatid, sa pamilya namin, mga katubig kami. Nandito ang kapatid ko, pagka sinabing katubig sa barangay namin, kami yung pinaka-poor, pinakamahirap. Ang among balay, mga igsuon, gikortinahan lang namog sako, kay walay pultahan. Kauban na magtulog manok. Wala mi sala, wala mi kusina, wala mi kwarto, wala mi pantawan, kay giusa na mo tanan, naon sa demo. Pobre kayo mi. Pero mayaman kami sa pride. Nung kami ay nasa Lord na, wala. Pag may kaaway ang kapatid ko, hindi ko yan ipagtanggol. Promise. Sabihin ko lang sa kanya, pag-pray kita, sige na, mag-ano ka lang, mag-humble. Sabi naman ni Roland, yung kapatid ko, pray! Pray yung tawag ko eh. Kasi gusto ko para yung kapatid ko, barkada ko lang. Kasi ito yung wala namin nung nasa bahay pa kami, na wala pa kami kay Lord. Wala ang pagmamahal sa amin. Nagsisiraan kami, walang araw na hindi kami nag-away. Nung nasa kay Lord kami, scattered na kami, nagsiserve kami kay Lord. Ang turing ko sa kanila, friend, totoong friend. Kaya sabi ko, pre. Sige, pre, may nangutang sa akin, pre. 20,000, 30,000, pre. Sabi ko, i-cancel mo na, pre. Patawarin mo na. Huwag mo nang singilin. Mahiya na yan, o di na yan mangutang sa sunod. I-cancel mo na yan, pre. Kahit mga anak ko, sabi ng anak ko, Daddy, doon ako sa pultahan, yung pinto, ganon. Naipit ako, Daddy. Sabi ko, huwag ka na magstay sa pultahan, sa pintuan. Tapos, huwag mo nang pansinin, pareho kayo na mga bata pa. Kasi pagka konsentidor ka, yung mga anak mo, rebelde yan. Sabi ng mga may kaaway si, imagine yung si Alan, kapatid nako. Naabay gitigbas. Nakabantay siya. So iyahang gitabangan, iyang gisalo. Kini maoy nasamad sa iya. Gitahi. Dalag ospital. Abi niya mamatay siya, kamaot na nagdugo. Sabi niya sa kuya ko, si Pastor Nick, Kuya, sabihin mo kay Papa na sorry, baka mamatay na ako. Kasi awayin na lagi si Papa. Umuinom yung kapatid ko. Tapos pagka nag-survive siya, buhay siya, ganun din, nag-iinuman siya, tapos tinagana naman siya, ito yung tinamaan, kaya naputol to. Tumalon siya, nabuhay din siya. Sabi ng mga kapatid ko, patawarin mo na. Magbago ka lang. Magbago ka na. Huwag ka nang magbisyo, iwanan mo yan, patawarin mo yan. Alam mong mali. Alam mo, ang kalaban mo, ang dyablo. Hindi ang tao. Kaya ang test ng maturity natin, pagka may nangyayari, kung gaano tayo, ano tayo mag-response. Tapos nung nandun na sa ospital, sabi ng kapatid ko, Kuya, ano ba? Pababayarin ko ba sila sa bawat araw-araw na di ako makapasok? Tapos sa medisina ko sa hospital? Sabi ng kuya ko,
Kawawa naman yon, may anak yon. Huwag na lang, patawarin mo na lang. Tayo na lang nang magbayad. Bisan pag magkita, may atong nitigbas niya, wala, gyoy. Pero pag ginawan ka ng mali, gagawan mo rin ng mali, yung taong yan, mas lalo yang mag-iisip kung anong gagawin niyang mas ikasisira sa'yo. Kalma. Niuli na pod ang akong anak gikan school, naukab na pod ang tuhod. Anyari? Daddy, nagtakbuhan sila, Daddy, tinulak ako. Sabi ko, mga bata pa kasi sila, sa susunod ha, huwag ka sa daanan. Sino yung inahan na yan? Sino kisa inahan anak? Kinsa ng anak? Kisa ngalan anak? Kisa yung maestra? Daghang mga inahan, ing anak dire. Daghang mga amahan ngayon anak. Wala mo nag-raise og mighty man in the Lord. Nag-raise mo og mighty nga mga tao diha sa jablo. Prangkahanay lang tadaan. Tanawa na sila. Do it for themselves. Kasi pag nag-forgive ka, ginawa mo yun kay Lord. Sabi ng Matthew 25, nakulong ako, pinuntahan niyo ako, dinalaw niyo ako. Nung nanglamig ako, nag-jacket, binigyan niyo ako. Nung nagutom ako, pinakain niyo ako. Nung auhaw ako, pinainom niyo ako. Nung wala akong matinarhan, sabi niyo doon, dito ka sa bahay, Lord. Tapos yung mga tao nagtanong, Lord, kailan yan nangyari? Sabi ni Lord, sa bawat araw, sa bawat opportunity na ginawa niyo to sa kapwa niyo, ginawa niyo to sa akin. See that? Kanang dauton ka, mubalos po kag daot. Isa may mong gidaot? Ang Diyos. Tanawa na sila, gapanday sa ilang ngalan. Gabuhat o ilag yun. Tanawa diya. Ingon diya, and the Lord came down to see the city and the tower which the children of man builded. Children of man builded. Ibig sabihin, gawang tao yan. Pagka nakabilita, uy, made in China to, made in Japan, made in, gawang tao yan. Pagkagawa ng tao, sigurado yan, kinakalawang, aanurin ng baha, malupad na sa bagyo, masisira yan. Pero pagkagawang Diyos, pagka made in heaven, if anyone who is in Christ, he is made in heaven. Manufactured by God Himself. He is a new creation. The old has gone, gawang tao. And the new has come. Tanawan eh. Sariling gawa nila. Ibig sabihin, sila ang nagplano, sariling gawa nila at para sa kanila. Confused sila. Hindi nila alam na ang lahat pala nilang gawin at gagawin, desisyon, lahat ay para sa Diyos kasi ang Diyos ang nagbigay ng lahat. Look at them. Tiningnan ng Lord. Kaya ikaw, pastor, tinitingnan ni Lord. Yung pamilya mo, tinitingnan ng Lord. Ikaw, estudyante, tinitingnan ng Lord ang gawa mo. Kita tanan, gisusita sa Ginoo. Hangtod nga makasabot kang, I will do it for God's glory. Matinga na lang kang you are praying for peace and order. Kaguliyang ang mahitabo nimo. Next verse. And the Lord said, behold, the people is one. And they have all one language. And this they begin to do. And now nothing will be restrained from them, which they have imagined to do. Sabi ng Lord, ay nagkakaisa sila. Nagkakaintindihan sila. Sorry. Kuan sila, kanang nagkasinabtanay sila, nagkasinabot gid sila kayo. Og sinugdanan pa lang to, simula pa lang to sa pagiging rebelde nila. Simula pa lang to sa kanang himuon nila nga kalimutan nila ang Diyos. Kaya sabi ng Bible, study thyself.
to prove if you are in faith. Anong ibig sabihin? Tanawa imong kaugalingon. Kung nagkinabuhi pa ba ka diha sa gisulti sa Ginoo nimo, to prove either you are in faith or not. Or reprobate na ka, bot gipasabot, wala na ka diha sa standard, sa tulid, sa kamatuoran, sa tarong. Study thyself. Tanawa imong kaugalingon. Muniwali ni Pastor Ray atong Miyerkules. Because aning kinabuhi ang Ginoo man ug ang atong kaugalingon may atong lantawon. There's people nga nag-behold ni Lord, it means nakikinig sila sa mga salita ng Diyos. Pero mayon gani kang nakas, Ginoo, kay basa-basa Bible, you are fake. Di na mao. Mayon kang nas, Ginoo, pero mo pa kinabuhi, wala sa gisulti sa Ginoo, dili mao. Reprobate na siya ang giingon sa Bible. Na. So, in verse 7, ningon siya. Let's go. Let us go down and their compound their language. Tara, ato silang atoon. Libugon nato sila. That they may not understand one another's speech. Aron dili na sila magkasinabtanay. Sabi na ng isa, sa akin na ang pako. Unsa? Pako. Unsa? Di na sila makasinabot. Merong Ilonggo. May Ilonggo, may Bisaya. Sabi ng Ilonggo, lingin sang pamatsyag kong, lingin sang ulo ko. Lingin ko niyang ulo. Agbisaya niyong, lingin bitaw. Kay sakit ang ulo ba sa lingin? Kanang lingin, sakit ulo. Muna, lingin. Galibog na. Di na sila magkasinabtanay. And kanang compounder language, it means let us confuse. Let us confuse them. Libugon na to sila. So pasangin lang dayon nga ang Diyos may naghimog kaguliyang. Kay siya naglibog. No. Wala pa niabot ning verse. Niingon na sila, let's do it for our own glory. Not for the glory of God. Confused na sila. Ang ginawa lang dito ni Lord, stop sila. Kaya pag may gagawin tayo sa buhay, hindi nakakalugod ng Diyos, gumagawa ng paraan ng Lord para stop ka. Di sino yung pastor na mag-stop? Di, si Lord. Gi-confuse sila ni Lord. Kaya kami, pag nagka-problema sa pamilya, manalamin dahin ko ba? Uy, basig natin mga kuan ba nga. Dili na ni kalugod-lugod sa Ginoo. Basig di na ni maong tumong sa Ginoo. Basig dili na ni, gistop na ni Lord. Kaya di na malipay ang Ginoo. Basig na deny na ang abisa, kaya di malipay ang Ginoo. And si Lord, naguna-unag, malipay siya, unya plus, malipay pod ka og ayo. So, basin o kuan. So, ayaw nakaka-confuse. Pero kung karon galibog ka, kay puro na kaugalingon nimo, una mo ko sarili mo, sigurado na yan. Maghimo og kaguliyang ang Ginoo. But actually, ang kaguliyang ikaw mo'y nagbuhat. Ang Ginoo ray imong pasanginlan. Pariyaan eh. Sabi ng next verse, so the Lord scattered them abroad, and thence upon the face of all the earth, and they left off to build the city. Tinigilan nila. Sabihin mo sa katabi mo, tigilan mo na yan. I-shake siya, tigilan mo na yan. Sulti ba? Sultiin ang nasi mong tapad na tigilan mo na yan. Alam mo, ang daming Christian, ang tinigilan nila ang pag-serve kay Lord. Pero ang gawain nilang hindi nakakalugod sa Lord, yun yung pinagpatuloy nila. Ulitin mo, ibang tao na naman sa kabila, sabihin mo, tigilan mo na yan. Binisayaan na lang, inahunungan na na. Oh, ako lagi ingnon. Lagi, muhunong na lagi ko gwali. Gimnaon to ta.
Ingnasan ang nasimong tapad o Troy, natigilan mo na yan. So, confused sila. In verse 8, ang sabi ng verse 8, Therefore is the name of called Babel, because the Lord did confound the language of all the earth, and from thence did the Lord scatter them abroad upon the face of all the earth. Di na sila magkasinabtanay morning. Daghan kay pinulungan ron. Sa amo sa Alaska, di ka kasabot. Dili lang na sa language. Kabalo mo, sa araling panglipunan namin, may naalala ko. When I was in second year, ang sabi doon, may 20 bagyong dadaan sa Pilipinas bawat taon. Ngayon, sumubra pa. Pangalawa, sabi doon, yan ay dahilan para sa mahirap na pag-unlad ng ating bansa. Pangatlong dahilan, pangalawang dahilan. Ang pangalawang dahilan na kanang paghirap sa pag-unlad sa atong bansa, mga igsoon, is 7,107 island. Pagka low tide, 7,108 islands tayo. Sabi ni Charlene. No? Ang apel siya pageant, ipangutana siya pila mo ka island, siya 107, pero pag muhunas, 108. Scattered island ta, pag igo sa bagyo, hunong tanang transportation. Ang ikadami na to, igo. Tapos, maliban dyan, iba-iba ang lingwahe natin. May Ilonggo, Chabacano, Ilocano, Sambuangueño, Waray, Bisaya, tapos sa Bohol. Ito pa, yung tuno ng pananalita, magkaiba din. Doon sa Loon, yung lugaw, gahi pa rin. Lugaw. Dito ko galisod ko kaon. Bisag lugaw, di gid matulon. Lugaw go, di gahi kayo. Pati lugaw, gahi. Confused. Need pa tayo ng translation. Kaya ang ginawa ni Lord sa Acts, nung nag-pray sila, binigyan sila ng mga lingwahe sa mga neighbor countries. Para pag nandun na sila, mag-preach sila, maintindihan sila. Iba naman yung interpretation sa uban. Ngayon naman sila speak in tongues to. Kanabang dili tunan o ayog unsay nitabo ba? Because lahi ang gifts nga ilang nadawat og lahi po nang gitawag nato og gifts nga naa karon. So, confused sila. Scattered sila, naundang yun mga igsoon. There is atua, mauna yung mga rason. Scattered island and variety in language. Ay book, ito kanang basta kayo pagpanulti nato mga igsoon. Grabe kayo. Di ba kasi nabtanay? Nga naman, confused. But look at this. Pagka even different languages na sila, pero pag naadi sila, dihas Ginoo, magkasinabot na sila. Tanawan ng mga missionaries, mga Christians, dahil sila pinulungan, di sila kasabot. Pero ang language nato diha sa Ginoo is love. Munang nagkasinabtan na ita. God is the God of order. Dili siya anang kaguliyang. Kaya pag naay kaguliyang, kita'y nagmugna, ana. Hello? Napalain. Kaguliyang na dugangan pa nato. Response o react. Sabi ni Pastor Bong, dapat alam nyo kung ano yung response, ano yung react. Tulad nang natabo sa akong anak, gipalugpitan ko na siya sa pultahan. Tingalan lang ko nabuak na yung kuko. Kadugo. Daddy, nalugpitan ko. Gipus niya ang door. Na ako sa door di. Sabi ko, sige lang, bata pa man siya. Ayaw na diha sa door. Ha? Never na jud ka diha. Di na siya nakatunan. Di kami kisa man ang inahanan na di ay. Kisa man ang bata. Akong tiks ka ng maestra. Bantay ng niron. Daghang ginikanan ing anak.
expected mo mga tag-as nga sungay mga anak in the future kung ingana mo. Kining ako mga igsuon. Si Kuya Gani, nung bata pa siya, di siya kamaong mo istorya kaayo kay buak ang iyang, unsa ni ano? Bungi ba? Bungi. Di gid siya masabtan, bata pa siya. Tapos si Kuya Nick, parang mas 1 year lang or how many months lang ang gap nila. Si Kuya Nick, yun yung interpreter niya. Kahit akong mama di kasabot. Isa gani, unsa? Oo, oo, oo. Oo. Muingon na si mama, Nick, ni Kandro. Kay ni Kandro man tong usa. Usa yang giingon? Gutom kuno siya o mukaon siya. Aon o. Now, ug di gyud magkasinabtanay. Dera. Kung siya Chinese, kining usa Pinoy. Ang Chinese wala na ibaw ang Pinoy na pinulungan. Ang Pinoy, di kay balog Chinese, og maglalis sila. Magkasinabot, dili. So, kay di man sila magkasinabot, unsa ilang buhaton? Ha? Maghilom. Diha sa atong panimalay, asawag, bana, mga anak, pareho tag language. Kung di ta makisinabtanay, hilom na. Human. Hilom tuod, pero tuwa na pos lain ka istorya. You know what? Na ako'y mga counseling dire, including nga ako'y involved. But I know how to balance, unsaon nako pagbalanse. Kung naay mga critical issues nga medyo confidential na siya kayo, dili gyud nako na isulti sa akong wife hangtod ron. Why? Wala nagpasabot nga wala ko nag-trust niya. Pero akong gihuna-huna, dili ni ikaayo nila makadugang na nigkabugat niya. So I keep it by myself. Di kay istorya din ito. Ay, si Kuan ba? Ato na percaya kay Kuan ba? Nagpostong usa, gi-share sa igagaw, gi-share sa tanana. Hello? Kay gusto nato ngang pangitabo pay bawon tibo kalibutan, pero naay kwartang maabot. Ay saba kay manghulam niya sila. Di ba? Oh, react o response. Unsa man ang react? Pag angry siya, angry po ka. React kasi. So chihuahua siya. German Shepherd ko. Response ka. Response. Paano ka mag-response? Kalma lang. Di ba? Galakaw ka, sakit kayo mong heart, pero dito ra ka ni Lord, Lord, tabangi ko Lord. Pagbalik, blessing hinuon. Sila po na nakatunan, nakonsensya sila. Ingana ra. Pero kung imong response, ay kung inganahan ka na narbaho ra ka. Padak anay tagmata, mas gwapa kong mata nimo. Di ka. Response properly. Dili react. Di kay pakita pukas imong pagka. Imagine na dugay ra tag sinimba o niya pag-abot sa panahon na demonyo og galit ka. Mali. Response. Di ba? Kaya pag may sama ng loob ako, kinikip ko. Minsan nagno-note ng tiri ay. Pero hindi ko na pinopost. Malaman talaga ng confusion. Confused kayo sila. But dili si Lord ang author. Because from the very beginning, ang sabi nila, let's build this for our own glory. Hindi for the glory of the Lord. Colossians chapter 3 verse 17. Colossians chapter 3 verse 17.
whatever you do, or in words, in your words, do it to glorify God. Colossians 3:17. Di ba? Whatever you do in words or deed, mga pinagsasabi mo or mga pinaggagawa mo, do all in the name of the Lord Jesus Christ. Giving thanks to God and the Father by Him. Sabi ko sa samad, basin og na disgrasya ka. Kaya na mo abot ni mong bag-ong motor, kaya sige kag reklamo ni mong motor, daan na kayo, di na mo andar. Waka kabalo. Rebuke ko na to. Rebuke in Jesus' name. Butangan pag-cross. Og dili manggaling nga naputay ka ng mga nakatuna na to. Blessing kayo na mga igsoon. And in verse 23, sabi niya ngayon, chapter 3, verse 23, sabi niya, and whatever you do it heartily as to the Lord, not unto men. Hala? Sabi niya, pag may gagawin ka yan, dyan, gawin mo yan para kay Lord. So, kung nagtimpla ka ng kape sa asawa mo, para kay Lord to. Pero galagot ka niya, kaayong liguon. Praise the Lord. Para kay Lord. Kasi kung para ra sa imuha, frustrated ka, you know what? Daghan kay mga tao nga maningkamot. I don't know sa duha na ako ka mga anak, mag-unsa niya ni sila in the future. Pero kung masama manggaling kang Samuel nga sila maghimog ilahang kaugalingong lakos kinabuhi, wala ko'y tulobagos Ginoo. As long as sa ilang naa sila karon hantod silang pagduko, dako gibuhat nako ang gitudlo sa Ginoo nako para ako itudlo sa ila. Wa ako'y tulubagon. Magpadayon ko sa akong pagpangalagad sa Dios. But kung ang ilang kinabuhi o ang ilang mga buhaton nila para kay mayan sa Dios, malipay sad ko. Nga na ra. Pero kanang ikaw gyud mismo may mangugat gyud ka nga dapat, ha? You do it for yourself. Pag abot sa unahan, frustration ang imuhang anihon. Dismayara ka, discouraged na ka. Ginawa ko na naman ng lahat. Bahala na. Lisod kayo na sila. Karon, napadjud ni. Tinuod na, milyon. Dili na ko maingon ni milyon nga iampo ra na. Nakaminos man mga tao mo yung ana. Kinagrabihan na. Kami sa among pag-study, it's not a good ethic nga maingon ra jud kang or Kristohanong pamatasan nga may nang iampo ra na. Ano, wala din na kampo. But ang proper, ingna siya, magkinaunsa gani ha, salig ragyas Ginoo kay giampo jud kanako. Bisag every time mag-pray ko, mahinumduman jud kanako, gilista jud kanako. I will pray for you. Nikita ninyo, kumusta ka? Ampo kanako kanunay ha? Ayaw jud ko kay gaampo biyag ko nimo. Ana. Di kay, luya, magayampo na. Ano lang. So, prayer meeting na mo, bisan ka mo nga naa karon diri PM, isuwat ko. Baga pa kayo ning akong notebook. Baga pa kayo ni. And ang prayer request nga nakalista dire, 31 pa kabuok. 31. Send me your prayer request. Ayrag pangayog helicopter kay way katugdunan sa inyo. Masabod sa hayhayan sa buhi ko. Tagay ko. Di para bagyo ko katulog, mag-enjoy jud ko ampo. Yung nalimot nako ako sang basahon. Ako anday Lord. Sorry Lord, sayop. Ko anday. Lord. Bana day Lord, bana. Hatagi Lord. Si Tinilda. Do it for the glory of the Lord. Tagay ko og prayer request. Di man kamuhatag. Lord, guys, lag anak triplet. Diba? Overwhelmed Diyos panalangin, Lord. O katapusan nga akong ipaambit mga igsoon.
I-allow ni Lord ang confusions kung ang inyong gibuhat against the will of the Lord. Si Jehoshaphat, usa ka hari nga nagtahod sa Dios pero maminaw pud og tawo. Maunang sa iyang pagkahari, daming beses nagka-problema si Jehoshaphat. Nakikinig siya kay Lord, nagpe-pray siya kay Lord. Inuutusan niya ang kingdom na mag-pray, mag-serve kay Lord. Gayon pa man, si Jehoshaphat ay nakikinig din sa tao. Sa mga hari, silingan niya, yang sa north, maminaw po siya. Munang magka-problema po siya. Sa time nga ang Moabihan, paminaw mo na ako kay magtapos na ta, dinhita mahuman. Muna itong tapusan na to dire. Si Jehoshaphat, ang southern kingdom sa Judah, gisulong sa tulo kaging harian. Kining maong tulo kaging harian mao ang Moabihanon, Ammonihanon, og Jebusihanon. Ano? Edomite. Edoms. Now listen to this. Kining duha, sa tulo kaging harian, Moabite ug Ammonite, kaliwatan ni sa duha ka anak ni Lot nga babaye. In other words, si Lot may duha sa kaanak nga babaye, nakikilawa sila sa ilang amahan, nahimong duha ka nasod, Ammonite ug Moabite. Nagkasinabot ta. Ang Edomite, kaliwat siya sa igsuon ni Isa, sa igsuon ni si Esau. Si Esau, ang iyang kaliwat, Moabite, Edomite. Og igsuon niya ang Israel. Sa laktod nga pagkasulti, si Jehoshaphat ang iyang gingharian, gisulong ra sa iyang igagaw og sa iyang igsuon. Kaya sabta pag-ayo nga usahay ang maghatag rag kaguliyang nato, sakop ra nato. Ang Moabite o ang Ammonite, anak ni Lot, kinsa man si Lot, pag umangko ni Abraham. Kinsa man si Abraham, grandfather ni Jacob. Si Esau, igsuon ni Jacob. Mo'y kaliwatan niya ang nasod sa Edom. Igsuon niya si Jacob, o ang kaliwatan ni Jacob, Israel. Kining tulo, duha kay gagaw, o usa kay igsuon nga nasod, misulong sa usa ka nasod. Nga mao, ang Southern Kingdom, ang mga Hudyo. Sa time nga nahitabo ni Jehoshaphat. Sa diyang nisulong na sila, si Jehoshaphat nagpray. Sabi niya, okay, fasting tayo. King, hanggang dun sa kabataan, mag-fasting tayo. Punta tayo, tayo sa harap ng Panginoon. Magpe-pray tayo, Lord, tulong Lord, tabang Lord. So, nagpaubo sila, nidangop sila sa Ginoo mga igsuon. Wala ni sila nagpost sa Facebook. Nidangop sila sa Ginoo. Ako ning challenge nato ha. Kadaghan naman sad kong gipost sa Facebook. In fact, kamo mga CFD gatanaw man mo ani og inyo na panikat. Gipost nila akong wali giputol. Gi-share, million views na. Doon ay daghang nang react, mao nang gidelete nila. Why? Ang nang react, gishare pod nila. Ana day nang caption dito, wala jud laman ni sila kaila kung kinsa ni siya. Kung gusto jud mong makailag kinsa ni nga pastor, tan-awa ni siya mao iyang account. Na nang follow na hinuon dito, nang lantaw na hinuon sa mga wali. So ila noong gidelete. Million. Then nag-chat nila, pastor, tanawa pastor, imay kuan. Sabi ko, ayaw mo response. Humana tagiing nas Bible, bulahan ta, og ing anaon ta. Di man day ka gustong mabulahan, kaya mong balos mo ka. I don't care, og itrapo ninyo akong ngalan, ako'y labot. Kaya ang akong gipakabanaon sa gisultis Ginoo. Ya, pastor, di ka masakitan? Of course, di ko katulog. You know what? Na-conflict diri sa church. Di na ako namin pwede isulti. Muna-muna ginakog pugong. Di po na ako pwedeng i-voice out tanan ang akong mga rason. Because I know ako magyapon. At the end, ako'y nangayog pasaylo. Gitulon ako ang tanang garbo. And I never hear sorry to anybody. Walang sorry na nadunggan ako sa 13 katuig na ako diri sa Bohol. Wala.
Pero ako may kanunay nagsuri. After that, uli ko. Moabot pagtulo ka bulan nga di ko katulog. Sometimes, magsulat ko, magtuon. Mutulo ako luha kay sakit kayo. Pero gipulihan ni Lord og blessing sa umabot. Kalmara. Asa na ganita? Josaphat! Nag-pray sila ni Lord. Atong basahon? Unsay tubag ni Lord? 2 Chronicles chapter 20, verse 23 to 22 to 23. Dera, 2 Chronicles chapter 20, verse 22 to 23. Sa batanan, pastor, gutom na me. Di man mamutingog, madugay ko taghuman karon. Sulong na sila. Si King Jehoshaphat nagpray, ang mga katawhan ng mga Hudyo stand before God and cry and pray, Lord, help us. Duha ka igagaw namo nga nasod, Lord. Moabihanon og amonihanon og usa ka igsuon nako, Lord. Si kining Edomites. Moabihanon, amonihanon og ang Edomites. Nisulong nako, Lord, dili ni nako sila laing tawo. Biologically, dugo nga naglatay sa ilang kaugatan, Lord. Tabang. Tanawag unsay tubag ni Lord. Sulong na, nisulong ang tulo ka nasod. And when they began to sing and praise, nagdayeg sila, sa ilang gisulong sila, unsay ilang gibuhat, gidaot sila, giatake sila, unsay ilang gibuhat, nagampo og ulaw ka no, kadi na mo imong gibuhat. Nagampo sila og nagdaig, they began to sing and to praise. Nag-awit sila og mga pagdaig. Nag-awit sila og mga pagdaig. Wala ni sila nag-awit. Ako na lang ang lalayo. Hindi mo ka lang iwanan siya. Wala. Nag-awit sila pagdayeg. When Paul and Silas was in prison, they were bound by chain and gibantayan sila. Nag-ampo sila og nagdayeg. Kabalo ka, every time masakitan ka, it's an opportunity to pray. Sa panahon nga disturb ka, it's time to praise and pray. Nag-awit sila, dili pusong bato ilang gikanta. They sung songs of praise. And look at that. The Lord set ambushments against the children of Ammon, Moab, and the Seir. Kaning Gibeonite. Edomites. Kaning Seir. Which were come against Judah, and they were smitten. Sa Bisaya pa ningon, gi-confuse sila ni Lord, gilibog sila ni Lord, og sila na nag-away. Og nangamatay silang tanan. Sila ngayon ang nag-away-away. Pinatyanay gid sila taman og nangamatay sila. Why? Nagkakaisa sila to do the will that against their will, their plan that against the will of God. Kung doon na may buhaton, o nya dili na buhat kabubuton sa Dios, kamo may gubaon sa Ginoo. Kaya ayaw mo pangguba. Ayaw mo pandaot. Kung hunatan mo guba sa tao, sagdi lang. Kaya makita niya nila nga ang Dios mao'y naggama nimo. Ang sabi ng Lord kay Noah, Noah, igawa mo ako ng arka. Gopher ang gamitin mo. Ito yung mga materyales. Ganyan ang sukat. Ganito kalapad. Ganyan kataas. The Lord gave him the instruction. It means the ark was made by God through Noah. And yung ibang tao, buang, gatukod og barko na Chocolate Hills, walas pantalan. Tamayon ka, pasakitan ka, just continue the assignment that God gave you. Padayon na lang. Tanawa na sila. Galibog sila. Verse 23. Sabi ng verse 23, for the children of Ammon and Moab stood up against
the inhabitant of Mount Seir, and utterly to slay and to destroy them. And when they had made an end of the inhabitants of Seir, everyone helped to destroy another. Sabi ngayon ng Moabites at Ammonite, tara, sulungan na to si Seir. Pamatay nila, humanlag patay. Kita na po! Pinatyan na sila, hurot. Ganyan ang gawin mo. Doon ka lang kay Lord. Hayaan mo na mga tao. And you will realize someday, makikita mo ang sarili mo, nagiging strong ka, nagiging productive, unti-unti kang lumalago. Tapos yung mga naninira sa'yo nag-aaway-away na, nagkakagulo-gulo na. Hala. Pero pag pinatulan mo sila, patay ka din. Inga nara, nga itong mahimo. Basa na ko ni sa Bisaya ningon, sa dihang nagsugod na pag-awit o pagdayeg sa Ginoo. Gilibog sa Ginoo ang kasundaluhan sa Amon, sa Moab o sa Edomya. Misulong sa Juda o naparot sila. Kay ang kasundaluhan sa Amon o sa Moab, miunay man sa pagpakig-away sa Edomya. O sa nahurot na nilag patay ang taga-Edomya, sila na usab ang nagunay sa pagpinatyanay, hangtod nga nangahurot silag kamatay. See? Kalmar ka. Sulti mong kagalingon, magkalmar ako. Dali ah! Padayon diha sa Ginoo. Focus diha sa Ginoo. Gipakamatyan ka ni Jesus. Giluwas ka niya, gikan sa dakong problema sa impyerno. The biggest problem nga naa sa humanity is hell. Gisave na ka ni Lord. Kining mga duwa-duwaan nga mga problema nga pasag din na tanan. Pasag din na tanan. Just do it right. Padayon lang pag ginabuhi diya sa Ginoo. Kabalo na mo, kanunay ko nagsulti ninyo sa among sitwasyon. Sa misyon, sa mga support. Kung ako lang, muadto na kog dole. Muadto na kog DIR. Muadto na ko sa kuwa. Muadto na ko na adto ka ni Lord. Amen? Hayaan mo si Lord. Gawin mo lang ang lahat para kay Lord. Kanang nasa imong tapad o yoga, inang para sa Ginoo, brad, sister. Ayaw kalibog. Mga estudyante, inyong pag-eskwela para sa Ginoo. Ang imong pagkabana sa imong asawa o pagkaamahan sa imong mga anak para sa Ginoo. Ang imong pagkaanak para sa Ginoo. O ang imong pagkaasawa sa imong bana o sa imong mga anak sa imong pagkainahan nila, himo anak para sa Ginoo. Yes, agion tagbalod. Pero ni champion siya sa surfing nga duwa nagagikan sa gamayng balod. Wala niya atrase ang balod, nikuha siya og board, og ningon siya makakaton ko aning balura. Sugod na siya og lutaw-lutaw ga surfing sa balod, og hangtod nga nagkadagko ang balod, sungsung na siya sa balod, balance na siya sa balod, and niabot ang time nga naay duwa nahimo siyang champion. Naka-gold medal siya, $1 million ang iyang award, asa gikan to sa gamayng balod. Wa siya nangaway sa balod because of course, di siya kamaong muhimog balod. Di niya kayang gawin ang waves. Kaya pag may waves na darating, opportunity yan. Huwag mong takasan. Ang Ginoo magpanalangin natin natong tanan because He is the God of order and of peace. Dunay kaguliyang karon sa imong kinabuhi, imong panimalay, sa church, sa bisan asa. But remember this, God is the God of order and peace. Duol, submit ra diha sa Ginoo mga igsoon. Atong awiton ang awit sa pagtapos mga igsoon, For You Alone. Manindog ta? Manindog ta? Let's pray. Gracious and loving Father, salamat kayo sa mga pulo nga among mga nadungog. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad. Salamat sa imuhang kaayo. Salamat sa imong paglatos, pagtudlo, pagbadlong. Lord, kita nimo ang among pagkinabuhi. Dili mi pwede namong ipasigarbo ang among kaugalingon. But everything among buhaton na gyud namo nga dunay tin-aw nga motibo
ang among motibo mao nga mahimaya ka. Pasaylo mi Lord nga uga kayo mi, dry kayo mi sa among pag-serve nimo. Daghang panahon nga wa mi nimo talikdi, bisan kanunay ka namong biyaan og talikdan Ginoo. Father God, we know that every battle nga among i-face at tubangon, di mi nimo pasagdan. Di mi nimo biyaan Ginoo. Salamat sa mga kinabuhi. Bisan pag unsay mo abot o Lord, ikaw maghahatag na mo kalinaw o kalipay. Pasaylo mi. Now, kaingon mi Ginoo, magpasigarbo kami, matured na kami, Kristohanon kami. But salamat Lord sa pag-expose nga diha sa imong atubangan, immature pa kami. Og maunay kay gayunan nga nailhan na mo among kaugalingon. Mulambo kami, mutubo kami. Pasayloa lang gyud mi Lord. Giyahi kanunay sa imong mga pulong. I pray that everyone or here, O God, og tanan maabot ading pulonga, mahigugma kanimo og mahigugma sa imong mga pulong. Dagko kayo ang balod sa among kasing-kasing, huna-huna sa kinabuhi. But Lord, instrumento ni nga imong gamitong mo champion mi. Salamat Lord Jesus. Ikaw ang pinakasentro sa among kinabuhi. Ikaw ang among kalinaw. Diha nimo ang order, ang peace, Lord Jesus. Pusa salamat, Lord. Salamat kaayo Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Ibayaw ka namo pasidunggan.